Oh my God, Lord. Umaalog yung bahay. Oh my God. Earthquake. Bakit umalog ang bahay? Hindi naman yat. Oh my God. Malakas siguro ang earthquake. Ang lindol. Bakit umalog yung bahay namin? Hindi ito aalog yung bahay namin pag may earthquake eh. Kasi may roller to sa ilalim. Nako. Lord. Ayan, mga alarm sa cellphone. Nako. Pati sa labas. Nako. Nag-alarm din sa labas. Lakas siguro ng air. Ang lindol. Oh my God. Ano ang buhay niya? Ayan na. Lord. Nako. Ano bang nangyari sa mundo? Diyos ko.